Just type in TuneIn Radio. Once the app is downloaded, search for DZRJ 810 AM. For Radio Garden app, once it's downloaded, search for DZRJ 810 AM. And for Streama app, that's STREEMA. And once it's downloaded, search for DZRJ 810 AM. And now you can enjoy DZRJ 810 AM anytime and anywhere. Hey, it's free. You are watching the multi-awarded Radio Bandido TV on Channel 224 Sky Cable and TV Plus boxes. Simulcast on DZRJ 810 AM. Informing, advising, and entertaining the Filipinos and OFWs around the world. Streaming live on www.facebook.com/DZRJ 810 AM or on YouTube, channel RJAM News. To all Teleradio Bandido viewers and listeners, you can now watch Teleradio Bandido on our new YouTube channel, RJAM News. Hit the subscribe button and like the video. Don't forget to click the bell icon so you get notified when a new video gets uploaded. Don't miss out on our dynamite lineup. Mga kababayan, magsama-sama na tayo. Joy Belmonte, handang tumulong. Tulong-tulong, tuluyan-tulong. Joy Belmonte, ng Quezon City. Tuloy ang serbisyo. Tuloy ang progreso. Si Joy Belmonte, ng Quezon City. Joy Belmonte, handang tumulong. Tulong-tulong, tuluyan-tulong. Joy Belmonte, ng Quezon City. This is straight from Radio Bandido. Next question, sir. Our countrymen need to go abroad to find jobs with adequate income to support their families. Do you agree we have to set up factories to provide jobs and production value to the economy by strengthening the manufacturing industry? Do you think some kind of tariff protection would encourage local industries to thrive? No, tariff protections will only saddle, except for agriculture, perhaps for the marginalized, no? Tariff protections for me are for the marginalized and the consumer where we cannot do anything about. Tariff protection only protects substandard products often, no? And it does not induce higher quality goods and services for our people. Now, the function of setting up manufacturing industries, that is really something ideal. But even though we liberalize, if we do not have the proper infrastructure to invite both domestic investments, capital investments from abroad too, and the proper regulatory framework where people can have ease of business in doing things, then we won't have any industries whatsoever coming in. Even though you open the door, even though you provide 100% ownership of land in certain areas, they just won't come in. If they do not have confidence that their investments will be stable, the investment horizon, throughout the investment horizon, the policy environment will be predictable. And, you know, it's a safe haven for their investments too. And they will have a reasonable rate of return without much regulatory capture or regulatory changes, depending on the changes of political administrations. That's what we need to establish. Okay. That was straight from Radio Bandido. Stay tuned for more. Pugad vloggers, ako rap titirisin, sa loob sa bayan wawalisin, walang sasantuhin.
naka-standby daw yung mga yung Yan, mga live na. Magandang gabi sa inyong lahat. Ka-15 ng Martes, sweldo. 15 sweldo. Sahod. sahod. May sahod na, may sweldo na, may kita pa. Okay? Correct. Ito gabi sa inyong lahat na nagmamantika mga labi dahil sweldo ngayon. At nagmamatika ang lahat ng buong katawan dahil saksakan po ng init. Magandang gabi sa lahat ng ating mga regular na kapugads, sa mga bagong kapugads, at sa aking mga kakulto, at lahat ng fans, si Doc Ethel, na patay sa kanya. Kasama ako doon. Good evening! Tepok na tepok. Dance with dance. Magandang gabi sa iyo, Tentay. At sa mga taga Las Piñas na lined up the street nung linggo, no? Mabuhay kayo mula Sukat, tumawid sa Naga Road, Casimiro, papuntang Daang Hari, mabuhay kayo. Nakita ng mga anak ko at sila ay mga walang pakiyan, pero na-excite sila. Of course. Kahit sino naman. I mean, diba? When you see that kind of crowd, na walang lobo. So, walang lobo. Walang extenders. Kumbaga sa longganisa, no? Talagang puro laman, puro karne. Hindi yung puro litid, puro taba, no? Walang extenders, no? Purong-puro. Walang lobo, walang kartolina na bulaklak sa ulo. huwag ka naman ganyan. Paborito ko pa naman sa longganisa yung taba-taba. Ano ba? Pero yung iba, puro litid, ano? Giniling na litid. Okay lang yung may percent na taba. Pero di naman puro litid. Oo, ganun na lang. Gawin na lang nating lumpiang toge na puro toge talaga, hindi puro kamote lamang. How difficult is it to put toge? Mura din naman ng toge, no? Ewan ko, bakit may mga ganun na nakakainis ang dadaya pa? Mas mura ba yung toge ay yung kamote kaysa saan? Asar ako sa ganun. Malang kamote, ha? Malang kamote. May time na mahal ng kamote, kaya hindi ako bumibili ng kamote. Toge Pero lang. na-answer talaga ako doon, Dok. Yung pagbibili ako ng akala ko lumpia prito, lumpiang toge. Tapos pag-agat ko kalahat, para kamote, turon, asar talaga. Oo. Puro gulay yung laman. Oo, rip-off, ano? Na-disappointing. O kaya, yung bibili ka ng lumpia, puro balat. Ay, pinaparinggan ba tayong mall? Ha? Ano? Ay, pinaparinggan ba tayong mall? Ganon yung Ayaw. lumpia nila. Pati turon. Grabe, no? Sa sobrang kapal ng balot, hindi na naluto yung last layer. Makunat. Kaya nga, hindi na malutong yung sa loob, makunat na. Pag tayo nag-uusap, napupunta lahat sa pagkain yung topic. Kasi yummy tayo eh. Oo nga naman. Opo. Magandang gabi sa mga nanonood sa mga yummy at nayayamihan din po kami sa inyo. Ganyan. Katulad ni Cristeta Lapitan, super yummy yung babae na yan. I love you, girl. I love you. Miss you. Oo. Si Efren Esguera, si Sepi Sabala, magandang gabi sa inyong dalawa. Teka, mag-scroll pa po ako. Si Yu Chang nandyan for sure. Hi, Yu Chang. Bakit ganito ang aking kwan? Hindi nag-move. Napapansin mo, yung mga natin minsan, yung comment section natin, umaanda, di ko alam bakit. Para sinasagot tayo, lalo na pag may pinag-uusapan tayo, mainit-init at greaseless pa. Mainit-init at greaseless. Ano yan? Parang di ba omega yun? Yun yata yung liniment. Akala ko mani yung yung greaseless na mani. Don't get me started on that. Ano balita? Ano pang mga ganap? Oo, kasi di natin pag-usapan last week. Pero last week pa to. Pero natatawa talaga ako dun kasi. Yung kababawan kasi, di ba, ng mga ng mga nandyan na
Hindi ko alam kung gaano katibay ang copyright system sa Pilipinas para magwala yung isa dyan. Dahil kinanta ng anak. Kahit ilang tinik ay kaya kong tapakan kung yan ang paraan. Ganun ba? Ganon. Oo, ganon. Diba? Ano ba yan? Kasi naman imbis na sana, di ba, i-embrace na lang niya. Dapat, kung ako sa kanya, Doc, alam mo ba ito sasabihin ko wow, yung mga kalaban, kanta ko yung kinakanta. Thank you sa libreng promotion namin. Ganyan dapat. Hindi yung magwawala. Talaga. Kasi makitid ang utak, hindi niya nakikita yung the whole picture. Buti pa yung niya, no, yung utak niya makitid kasi yung bewang niya hindi. Baka sabihin, hindi po kami nagfa-fat shaming, pero sinishame lang po namin yung mga masasama ang mga ugali. No? Ayaw natin nung merong exclusive mentality. Yung mga madadamot na kami lang ang pwedeng ganito, kami lang ang ganito. Kaya kami bisit na bisit sa mga kami lang ang magaling, kami lang ang moral, kami lang ang mabait. Doc, sorry, pero alam mo, hindi ako masyado kasing na-slight sa mga ganyan. Kasi katulad ng sasabihan ako, fat shaming yan. Or, di ba, katulad ni si Judiciary Chaka, di ba? Constitutionally Chaka. Hindi ako na kasi ganito Ito na si Tatay Digong, kung lait-laitin nila yung ilong dati, di ba? Lahat sila talaga puro gano'n na sinasabi about him. Nila like the way he talks, his accents, and everything else that they could throw against this man. Hindi naman nagalit Ba't kayo magagalit? Gagawin din namin sa inyo yung ginagawa nyo. So I do. Niyo naman, bakit mo naman isi-shame ang isang tao nang dahil sa kanilang accent? Hello? Napaka-regionalistic, no? Well, uninformed. Hindi, we live in a world full of diversity and we should embrace the diversity, no, in each of us. So, yun nga, pagka ikaw ay well-educated, well-rounded, you've seen a lot of the world, hindi ganyan kakitid ang inyo na iba lang ang accent. Bakit ang mga Pranses? Iba ang accent. Ang mga Russian, ang mga Chino, ibang accent. Pero kasi kayo, meron kanyong colonial mentality. Ang gusto nyo, yung mga nagsasalita with an American twang. Yon, ganon. Diyos, tigilan ako. Yun. Talaga, tigilan kami. Kasi, dito sa Pilipinas, huwag na nga kayo lumayo dito na nga lang sa Metro Manila. Huwag na lang kayo lumayo dito na lang kayo sa Quezon City. Hindi, huwag na tayo lumayo. Sa loob na lang ng Cubao. Kahit saan kayo tumambling dyan, iba-ibang accent ang maririnig nyo. Cubao pa lang yan. Arte, grabe. Nakakainis lang kasi, okay, tama yung sinabi mo, when you've gone to so many places already, whether, kasi ako talaga, pinangarap ko lang talaga, Doc. Makita ko yung buong Pilipinas bago ko makating. Diba? So I had naman the privilege of actually seeing both, no? And doon din ako nagkaroon ng maturity when it comes to appreciating languages, food, ganyan, attitude. Meron totoong tama na stereotypes, may mali din. Tapos meron yung mga talagang unheard of na mga trivias about them which are really interesting and it's not supposed to be called trivias. Meron naman din yung napaka-trivial naman din na bagay na masyadong hina-highlight. Big deal. Really nothing, So nakita ko yung mga yon, and that is one of the many reasons why I really tried so hard to speak Bisaya. Kasi tuwan-tuwa ako kasi ang daming Bisaya na salita, pero iba-iba yung manner nila when they talk. May Bisaya na ang lambing-lambing pakinggan, may Bisaya na kala mo talagang tatagain ka sa liig. pero naman yung tatagain ka na sa liig, ang lambing-lambing pa rin ang pagsasalita, yung mga ganyan. Meron yung Taglish, tapos Tag-English, mga ganyan, Taglish, Bistaglish, mga ganyan. Ang ganda-ganda pakinggan. And then meron din yung syempre yung
alam ko Bisaya yung sinasabi niya pero wala akong naiintindihan kahit isa. So, ano ako na ano tawag doon? Nag-a-adventure yung utak ko. Ano ibig Oo. sabihin nun? I wanna learn that. Yung gonna Oo, accept ako. oo. And I don't know. It probably because I started way back when I was very young when I started getting interested in several languages in the Philippines. Di ko naman nakalain na magagamit ko siya. Kay tatay, yung interest na yon. Same thing with the Ilocanos. Ang dami-dami ko kilala ng mga Ilocano. Iba-iba yung words sa bawat town. May mga Oo, tawag oo. silang magkakaiba. Oo, para din Tagalog, no? Iba yung Tagalog ng Lukban, Yeah. ng Quezon, ibang Tagalog ng Nueva Ecija, ng Bulacan, ng Batangas, no? So, pare-parehang Tagalog pero merong mga distinct differences, no? Yes. Sa Ilocano din ganon, no? Ang mga taga-South, iba ang taga-Sur, ay ibang magsalita kesa sa mga taga-Norte. Norte, yeah. Sa Sur, medyo malambing, malamya, sing-song, ganyan. Sa Norte, medyo forceful, no? So, akala mo, mga Tagalawag, parang galit, no? Oo. Alam mo may away. Oo, Yeah. Pag-ibigan, parang nagkukwento lang, chill na chill. Ganon. Oo. Sa Nueva Ecija naman, yung karamihan ng mga Ilocano ko sa Ilocanong kilala ko sa Nueva Ecija, karamihan naman sa kanila, yung parang nangliligaw palagi yung boses. Ay, yung accent. Parang nangaharot. 'Di ba? Yung 'di ba? Parang kanila landi na. Sagutin mo na ako. Pero the way they talk. So, ang dami-daming flavor ng iba-ibang languages natin that others hate when we call it dialects. Pero It's language. and it's so beautiful to look at, to listen to and understand. Kaya nga ang sarap-sarap laruin. Ewan ko ba? Basta ang sa akin lang dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon, dito di ko alam ba tayo napadpad dito sa usapan na to. Pero at the end of the day, we're all Filipinos eh. We have to appreciate, 'di ba? That our talents maybe they are varied, pero yung talent natin, it's not just ours. Katulad mo, Sharon, pasensya ka na. Hindi ka naman ganun kagaling umarte, parang mag-inarte ka dyan, parang ang galing-galing mo. Nakakairita lang kasi, number one, hindi ikaw ang may-ari ng kanta. It wasn't your composition. Hindi ikaw naglapat. Wala siyang copyright. Hindi pwedeng kumanta niyan. Wala ka pang inaway kahit isa sa mga dami ng taong kumanta niya sa videoke at sa mga competitions, and then pag-iinitan mo yung isang tao simply because may personal kang galit sa kanya in politics. Shame. Shame. Yeah, pinersonal, no? Kano kasi Salpanelo naman, masyado kong payat, magpataba ka muna. Oo nga, ano ba yan? Para ka naman kasing yan. Pero he can carry a tune. But I heard a nice rendition of the song, no? Sana'y wala ng wakas ni Arnel Ignacio. It was so beautiful and really soulfully rendered. Napakaganda. Mas gusto ko yung ikaw ni tatay. Tatay Digong. Always. Oo, na inaangkin din niyang kanta rin niya. But anyway, never naman niya sinita si tatay. Subukan niya. And during the early days of the Duterte presidency, hinahanap niya ang company ng presidente at nagpupunta pa siya sa Malacanang at yumayakap-yakap, no? And it's not a secret that she intervened. She asked for the president's endorsement of her brother when he ran for a political position in Pasay. So, yun. Talagang ganyan, no? Sabi nga weather lang, no? But is she thinking that their time will come? I think that for the time being, she should really be good to many people, really be gracious because, Pero di ba kinakapatid niya si Bonget?
Tama ba yung term? Kinakapatid. Well, it has a very big latitude yung kinakapatid. Pwedeng kinakapatid dahil inaanak ka sa binyag, pwedeng kinakapatid dahil anak ka sa kumpil, inaanak ka sa kumpil, or inaanak ka sa kasal. No? So, Yeah, so yung last, yun yung tama, di ba? Kasi ninong at ninang si Imelda and si yes. FEM. Sa kasal niya kay Gabby. Ano may taste pa siya, So, yeah, naging ninong niya, no? And the pictures show it, no? Naging ninong niya si Presidente Marcos, no? Noong ang kanyang tatay ay mayor na mahabang panahon sa Pasay. No? So, yun. That's how it is, no? Yan naman umiikot-ikot ang ating kapalaran, no? Correct. Oo. Umiikot-ikot parang bewang nung nabubuang na dating commission. Ay, oo, no? It's Naloka ako doon, Dok. Nakita mo yung video? Oo, Oh it's unseemly. Sabi nga ng aking tayo, it's so unseemly. It's not respectable. You know what, when I saw that, I only wished for one thing. I really wish that she was drunk as a skunk. Kasi, I've seen you drink. Oh, come on. Wow. We've been drinking several times already. And me. yeah, you have okay. been, and not once did you get, a tad rowdy. Ewan ko, I was waiting for it. Alam mo yun, pag umingay lang to si Doc, liligawan ko to, baka sagutin ako. Tipo gano'n. Hindi pero kasi kahit ako pag nakakainom ako, behave ako eh. So, pero yung mga babaeng wild pag nakakainom. So, wini-wish ko talaga na dadating yung panahon na magkakaroon, or at least one of these days, may magsasabi, lasing kasi siya, kaya siya gumagano. Oh, yeah. But kaya rin normal I ka think she ganun was ka. drinking soda So, really, yung ugali niya, normal na parang lasing. Wala sa wisyo. Yun. No? It's so unbecoming of someone who used to be an official of the land, no? Behaves like that. Just like nung pumunta pa siya, no? Kasama pa niya yung dalawang pare, nangingiwi-ngiwi siya. What is that all about? Shaming people who have defects and disabilities? So, siya nga nagsabi, di ba? Baka daw ma-offend daw yung mga may Tourette's. Tsaka ikaw nagsimula, loka-loka ka pala. Tapos, doing that thing, doing all those antics then in front of the church. Sa cathedral yan, di ba? Hindi ka gagawa niyang ganon. Unbelievable. Kaya na pag iniisip ko lang, I know a lot of crazy women in my life, no? Na yung talagang pagka good time talaga. Talagang they make fun of themselves. Wala ko. Pero kadalasan kasi nga katulad ng una ko sinabi, lasing. So sana lasing siya, no? In all those occasions. But highly unlikely, no? Because it's too often. If she was drunk when she did that, and it's too often, we'll call her a drunkard. No? Yeah. Pineda. She's running for a party list position. I don't know. I don't exactly know what she's doing. I think she's gunning for a party list position. So we'll see who's gonna. Okay. So yun. Ano pa? Mas magandang magandang balita naman. Ano pa ang mga magagandang balita? Nawala na ang COVID, Doc. Well, yun ang pinakamagandang balita. No COVID anywhere. Wala akong makita kahit anong news about it. Wala akong makita kahit anong updates about it. It doesn't look like any of the protocols that were what they call this initiated before globally. I'm talking about global, ha. Mukhang mas maluwag na maluwag. It feels very, very normal now. Even sa mga airlines, I just found out, kasi nga, palipad na naman ng aking katribo na nandito katabi ko. I love you, honey.
O yan kala nyo mga watchers, mga viewers kala nyo hindi ko masasabi kay Katribo na I love you ng harapan. Love you, man. O yan, nandiyan siya sa tabi ko. Chika lang. Hindi, pati yung mga sa airports, wala nang Doc, hindi na kailangan ng PCR testing bago ka pumasok sa airport. Kung requirement na lang ng airline mo na magpapa-PCR test ka, that's the only time you will get one. Yeah. It's freedom. But Hong Kong is not having it good. They're still having 5 digits every day. Yes, that's a really bad Their situation. surge came later than us, and I hope that it can still happen. No, if you're careless, then people can still get sick. But right now, it's less than 1,000 cases per day. They're still putting out those notices, statistics, but they're really low. And the occupancy of hospitals for COVID cases is really down. And the transmission rate, I think, is just 3%. So it means that there's 3% in 100, 3 in 100. So it's good. Hindi nawala ang COVID. But nawala lang sa balita. But we are protected. We have protection because we vaccinated. May tatanong ako, Doc. Kasi I noticed everywhere I look, particularly here in this area, QC ako ang dami nagkalat ng mga testing centers, yung mga swab testing centers. Kaliwat kanan meron If the pandemic is indeed towards its end, na wala na talagang papasok na, paano ba natin sasabihin, wala nang bagong surge na mangyayari, wala nang bagong variant na lalabas, we are already... Hopefully, we're not sure of that. Okay, but if ever, mangyari sa kanila, grabe kahit saan ako tumingin, meron. Parang zago. Nalala mo yung zago tsaka yung mga boba? It's because of the demand. There is demand. If the demand diminishes, then they will all close down one after the other. There's just a demand. If they're not needed, then they will close. Hindi naman yan and I think hindi naman yan nagkikip ng malalaking inventory. Yon. But for the next few years, there will still be a demand for it. Okay? Because what we can do is to be watchful and be vigilant about our COVID status. We're not going to, porque level 1, we're going to throw away all the precautions. No, we have to protect the gains that we made. So, yun ang And hopefully, no variant will develop somewhere else because other parts of the globe. So, yun, matagal nang sinasabi na vaccine inequity. We are lucky, thanks to this government, that we are highly vaccinated. But in some other areas, vaccination is low. And in areas where vaccination is low, there will be higher incidence of the disease. And higher incidence, higher rates of infection encourages mutation. No? So unless the incidence is lowered in other countries, we are still a threat for well, actually, diba, just a couple of days, just last week, there was this very, very slight news ng another variant or possible new variant na at sinasabi is nag-merge yata or I don't know kung anong tawag sa ganun in medical term, pero parang nag-combine, nag-joint forces yung Delta and Omicron. And it is as infectious. No. There's no, they are watching it. They are observing it. There is no evidence that it is more infectious. Yun nga yung nila, because according to their research, they fear that it would be as infectious as Delta. Parang yung Delta na infectionability ang mas malakas kaysa doon sa Omicron. Kasi ang Omicron, kahit madali, mahina Pero with yung parang merging, kaya lang, nagtataka ko, after 4 days, wala na siya. Wala na follow-up at all about it. Kasi nga, as you go along, new data emerges.
So there's new data that will supplant all data, and because it is a variant of just interest, it's not really, there's no data that would support that it is more infectious, then it's not something that people are really afraid of. So Yeah. so yun. But yun nga, yung vaccine inequality talaga ang kailangan natin. So we are being helped by other countries. So I hope that those people who help us will also help the others. If Africa needs vaccines, very, very low vaccination rates. Ayun. And even in the Philippines, it's not lack of vaccines that is the problem, but people who are resistant to the vaccine. At maano pa rin no? Matigas sa ulo. Yes, hindi pa rin naaabot ng kaalaman. Marami pa rin. Or naabot ng kaalaman but are influenced by people who say otherwise. Yun ang mahirap eh. Oo nga eh. Kasi katagal-tagal na sinasabi, I remember that was late 2020 nung sinabi nila na pag nagpapakuna ka, magiging zombie ka. Yeah. Until now, hindi pa rin ako nag-turn. It's becoming so boring to wait for my zombie stage. Kung sino man po ang nakakanood dyan, na nag-aantay din na maging zombie ako dahil nagpapakuna ako. Oh my God! Diba? Saan pa kayo? Ganun talaga tayo. Doc, I swear talaga, talagang napaka-candid na. Sorry ako. Sorry. Ayan. So, hatching ako. Aabot yata tayo sa punto, Doc, na yung mga wig natin, kung naka-wig na lang tayo dahil wala na tayong mahuhulog na lang basta. Saan ko ba nakita yun? Parang may nakita ako na nahugot yung wig na Pero alam ko yung dati, di ba merong weather forecaster na nahulog yung pustiso niya in the middle of of the river. Oo, somewhere in Europe yung nahulog yung pustiso niya doon sa floor. Tapos nakatingin siya gano'n matagal na matagal doon sa screen. Tapos dahan-dahan niya. ang cool. Kaya wala pa yun. Those things happen. You know, YouTube noon, wala pa. Bata pa ako noon eh. When you are in the business like this, you should be prepared for anything, no? Madalian or kaya mishap-sapen, kailangan carry mo rin. Di ba? Oo. Katulad mo, ang cool ng pagkaka-achieve mo, pero gulat talaga ako. Hindi ko na ma-mute eh. So, instead na ma-mute, tapos hahatching ako. Usually, wala namang buwelo yung atching eh. Masakit sa ulo yung may buwelo na atching, di ba? Usually talagang... Cute pa nga yun eh. Pinigil ko pa ngayon. Mga kaibigan, hindi po gano'n. Mahal kong hatching. Yan. Ano pa? Ang dali yung date ngayon ha. Sahod na sahod. Huwag nyo kakalimutan yan. Diba? Bago po kayo mag-splurge, bayaran muna ang mga utang ninyo. Yan. Okay, bayaran ng utang. Number 2, magtabi ng konti. Okay, kahit konti-konti araw-araw yan, at the end of the month, meron kayong konti for your savings. Yung matitira, yung mga kinakailangan lamang. Okay? Yung kung may sobra, ilagay nyo ulit doon sa savings nyo. Alam mo, Doc, may German Shepherd vibration ka talaga. Kasi kanina, I went to the bank and I paid all my, hindi pa nga hindi pa due date ng credit card. Kasi I was forced to use one kasi I had to pay something in dollars, no? So, since wala naman ako physical dollars, so I had to pay via credit card. Hindi ako natahimik. Biniyad ako na kaagad kanina.
Nilahat ko na wala pa due date. Oo, di ba? Ayan. Ganyan. So, ayan, it's Oo. something. Ayoko na may utang, Doc. Takot ako sa utang, Doc. Okay. Pero, sa ibang banda naman, no, ang utang, pag ginamit mo sa maganda, no, ay okay din naman na mangutang. Lalo na kung gagamitin sa negosyo at kikita. Yeah, well, that's a different thing. Oo, pag sweldo, settle mo na all your obligations. Bayaran ng kuryente, bayaran mag-set aside para sa tubig. Yan. Okay. So, Hindi, pero talaga, yun talaga naging ano ko kasi dati. Kasi bukod sa matakaw akong tao, matakaw din ako matulog. Hindi lang halata kasi lagi na akong puyat. Pero, may nagsabi kasi sa akin dati na a very, very old guy na very, very happy. Sinabi niya sa akin dati na one of the best things in life is makatulog ka na maayos. And that comes from wala kang utang. Wala kang utang, wala kang kaaway, wala kang sama ng loob. Yung may kaaway kasi, minsan kahit asawa mo, katabi mo sa kama. Yun nga yung sinasabi niya eh. Katabi mo minsan sa kama, yung kaaway mo. Hindi mo maiilagan. Just make sure wala kang utang. Kasi sabi nga, bago matulog, magbati na kayo. Oo, di ba? Pangit kaya yung natutulog na gano'n. Narinig mo yun, Han? Pangit natutulog, di ba, yung may away? Di ba? Parang gusto mong sipain para mahulog sa kama. Di ba kami maabot doon? Kwento ko sa'yo. Tapos visit ka, tapos siya naghihilik. Parang wala. Di ba? Diba? Hindi ko pa rin na-experience eh. Ano ba feeling nun? Tatabunan mo ng unan, gano'n? O something? Wala. Yun nga, sabi ko sa'yo, gusto mong sipain para hulog sa kama. Ay, wag niyo po kaming papakinggan, Everything, ang ating goal should be reconciliation and peace. Peace. Yan. Dalay lang. Peace within. Ako, hindi ako madaling magalit eh. Para lang ang sungit-sungit ko sa pader ko, hindi ako madaling magalit. Totoo lang. Mahirap ako galitin. Nakalimutan ko sasabihin ko. Sabihin ako. Peace, sabi mo. Hindi eh. Yung dami talagang sinungaling sa mundo. Diba? Pero salamat naman ay marami ang nabubuko. Katulad nung sabi niya, ay napunta siya sa 7-Eleven. Ganyan. Ano ba yun? Dito sa amin yun, sarado na yun eh. Oo, sarado naman pala. Sa aming mall. Oo, no? Talagang maraming sinungaling. Yan. Meron naman, nandadaya, Diyos ko, dahil lalagyan lang yan ng soft drinks nagbayad para kay BBM, ang lumabas sa resibo, Robredo. Yun. Wag pong ganon. Kasi hindi maganda talaga, hindi pinagpapala ang mga magdadaya, no? Ano yun? Yung sa cups ba yun? Oo, yung cup. Sa 7-Eleven, kukuha ka ng cup, pipiliin mo kung ano yung gusto mo. So, binibilang yan sa inventaryo ko. Ilan ang kumuha. It's a sort of, it's a survey. No? Kung ilan ang na cups nito. Yun. Yun na. Actually, I just went to, kasi naghahanap kami ng Slurpee ng isang gabi kasi naglilihid si Katribo, no? So, naghahanap kami ng Slurpee, hindi na pala ganun kadami nagtitinda ng Slurpee, not all branches na. So, pumasok ako doon sa isang branch, tapos nakita ko, yung naghahanap kasi nga ako ng Slurpee, so nakita ko yung mga cups. Meron isang, ako ba sa millennial na babae, sabi niya. Ano ba ako? Akala ko ba mabenta? Bakit punuan pa tong mga to? Wala daw nabawasan, mataas. Kasi pantay. Sabi nga nung ma'am, kare-refill lang namin. Kare-refill lang namin ng cups. Bago pa po. Gumano na lang yun. Kasi apparently, sabi nung cashier, dami nag-aaway tungkol doon. Dami nag-aaway tungkol doon sa cups. Nako, bahala sila. Pero yun nga, dapat i-register yan. Pagka po kayo pumatol dyan sa promo na yan or sa gimmick na yan, paglabas nyo or pagka binigay sa inyo yung resibo, check po ninyo yung veracity
noong inyong resibo. Kung Buti talagang... na lang nung kasi nagsimula na naman yun. Again, balik na naman tayo kay pinakalalabas ko sa lahat sa buong mundo. Sa kanya nag-start yan eh. Sa kanya nag-start yung cup ng ano, di ba? Campaign cup. Yung time na yun. Nasa akin pa yung cup ko. Oo. Bumili lang kasi ako ng cup, hindi ko nilagyan ng kahit ano. So, kailangan lang na meron siyang lid, tapos meron siyang straw, yung original set. Tapos It's still with you. Oh yeah, may museum ko talaga yun. Tapos, nung time na yun, walang nakalagay sa resibo kung sino yung binili. Ang pinapanood lang doon, ang titingnan mo lang doon kung sino yung laging ubos. And meron silang parang marker, ina-mark nila doon sa kanilang... meron na ngayon, high-tech na ngayon, para they can come up with a number. But, you know, these things can be manipulated then, katulad ng naobserbahan natin. And also, parang smart math. Just a reminder who owns 7-Eleven. Exactly. Correct. So, diba, ano na natin yan? Alam na natin yung mga the moves. Diba? Talagang sa mga nakaraang araw ay nakikita natin na gumagawa sila ng paraan para magkaroon ng perception na dumadami sila. Yun na yan, no? Sa mga pictures, sa mga drone shots na niretoke, sa mga estimates ng mga crowds, talagang gumagawa sila ng trend na ipakita na indeed ay dumadami na sila, no? At nang ginawa nila yan, tinetsaperan na nila yung mga survey kung saan kasi sila laging olats, no? Ano yung survey na, diniscredit na nila yung mga survey, hindi totoo yung mga survey na yan, no? Mas maganda daw yung actual crowd na niretoke naman nila. So people are really, choosing what they believe, no? People will always choose what they want to believe, kahit na it's to the contrary of the truth. Yeah. And although hindi kasi ako nanonood ng TV, tatanungin lang kita. Are those surveys that are popping up kung saan-saan, binabalita din ba sa TV news? I don't watch TV. Tanong natin sa audience natin right now. Guys, kung nanonood kayo ng local TV, local channels, local news, lalo sa mga prime time, sabihin niyo naman sa amin ngayon, paki-inform kami. Yung mga nanonood po ng TV. Oo, kasi hindi kami nanonood ng TV ni Doc, kaya ako talaga hindi ako nanonood ng TV, matagal na po. Ano sabi nila? Meron wala pa feedback? Wala pa. Kumibo naman kayo. Nag-hello si Vilma De Pedro Suarez, Minda Blackinger, Sharon Maralit, J.R. De Lariarte. Hello sa inyo, magandang gabi. Yan. Ay, oo nga pala. Para kay Joel Pacunyo Santa Cruz, ang Pacunyo ng aking kulto. Pag-pray natin siya kasi nasa hospital siya ngayon, nasa Chinese General siya right now, and we wish you to get well. May pneumonia siya with some cardiac problem, nagsabay. And pag-pray natin si Pacunyo, sana gumaling ka agad. Salamat po sa mga maghahandog na prayers. Get well soon. Get well soon. Get well, bebe. Love you. Ayun. May sumagot na ba kung pinabalita yung mga surveys? Irene Pablo, yes daw sa SMNI. So ang SMNI, sa channel ng SMNI, sa PTV. Yan, PTV daw, sabi ni Minda Blackinger. Okay. Hi, bebe. Hi, Irene Pablo. Galing-galing talaga ng kulto members. Talaga sumasagot talaga. Gusto sa inyo. I love you lot. Di ba si Yu Chang? Present ba si Yu Chang? Hindi pa nakikita. Si Pat Mill Maxwell, nandiyan ba? Sino ba yung mga, madami sila Botong, si Noni Ong, si Isa Santiago, si Marivic Manalo, at Diyos ko, mga babies ko, ang dami-dami kasi, ang dami ko kasi ano yung tawag doon, kaututang dila. Tama ba yung word? Tama, kaututang dila. Si I Love Baby M. Pearl Vegecomo. Ano pa ang kanilang ano? Ay, naku, naman ang aking co-host, Christy Rinaldo. Miss ko kaya sila. Naku,
Sino pa? Nandito. Okay. Luz Papa. Magandang gabi sa iyo, Luz Papa. Si Nonoy Murillo, wala. Wala. Absent si Gawa mo na Nonoy. Oh. Upset si Nonoy Murillo. Aba, aba. Ay, Nonoy, baka may break. Oh. Shut up! Matagal ko na silang hindi naririnig. Mabuti naman at andyan pa sila. Akala ko ay nabandon na nila yung ating program. Ewan ko bakit ganyan. Gutom yata. O may nakikita. Ay, by the way, Doc, nakikiusap ako kay Attorney Nick. Na kasi di talaga siya pwede ngayong gabi kasi meron siyang dinner meeting tonight na last week pa na na semento yung schedule. So I'm trying to get him for Friday. Yes. Friday evening. Sabi ko sa kanya, best efforts na sumali siya. Ang tanong niya kagad sa akin, costume ba ako? That will be very interesting. Alam mo, sa dami ng mga nangyayari ngayon, yung gera na between Russia and Ukraine, yung dito, domestically, no? At sa ibang bansa pa, talagang napakaganda kung natin si Attorney Nick Nangit ng kanyang mga nakikinikinita sa mga darating na araw. Yeah, kasi so far we've been with him for quite a while, and so far marami sa mga lumabas sa cards niya nagkatotoo na. Nangyari halos lahat. And some of them are really, we said, ay, freaky pala yung meaning nun. Ganito pala yung mangyayari. So, pag binabalikan ko kasi minsan yung cards, kasi usually after ng natin, program natin, kasama siya, pinapadala niya sa akin yung cards, like, ito yung tentay, para ma-review. Tapos, ang ginagawa ko, I send it to myself. Pini-forward ko yung cards with caption para maalala ko kung ano yung reading. And I was able to compare so many na yung pag sinabi ni Nick sa program na hindi pa ako sure dito, hindi ko pa nababasa to kung ano ibig sabihin nitong part na to, pero so far ito yung generic na read ko, pero may nararamdaman pa ako dyang iba. Pag sinabi niya gano'n, meron talaga, Doc, talulok. Ay! Interesting talaga, no? Talaga. Kaya gusto ko siya makasama ulit. Sige, try natin sa Friday. Yes, Friday. Okay. Sana. Magkikita ba tayo sa Thursday? Thursday? Ano meron sa Thursday? Ay, i-chat ko sa'yo. Ay, meron sa Thursday. Oh, yan na may secret! Okay. Kasi hindi pa ako nagbabasa ng aking mga... Ay, alas busy ka sa Thursday. Okay. Tingnan ko, ha? Okay. Thursday. Usually, I have clinic in Malacanang, Thursday. Okay. I'll see if Ay, hindi naman sa labas. Depende kung saan yan. Hindi naman sa labas. Sa labas? Sa loob? Hindi, akala ko nasabihan na kita. Kasi akala ko alam mo. Basta. Marquez, San Esteban, magandang gabi sa'yo. Nur Azuki Vitil. Sabi niya, ha. Ano kaya yung hinahaha niya yun? Share naman dyan, Nur. Tawa ka ng tawa dyan. Kung ano pinag-uusapan natin dito. Kim Kinyu. Magandang gabi. Okay. So, PTV, DCRH din daw, nagbabalita ng survey. Sabi ni Nur Azuki Vitil. Ayan. Okay. Alright, thank you sa mga nagbigay sa amin ng answers. So it looks like the networks are not doing that. Which network? The major networks are not publishing the surveys. Oh well, hayaan mo na sila. Kasi yun nga, dami nga hindi nanonood na ng TV eh. So talagang the social media is now the bringer of information. At sa radyo, yung mga provincial radios, yan ang last mile no? Importante 'yon. No? Kahit na sa mga lugar na walang electricity, kung meron pa man na lugar na walang electricity, meron mga transistor radio na debaterya
no? So naabot pa rin natin ang ating mga kababayan. Correct, correct. Oo. Ako yung hindi ako makakonsentrate kasi natatakot ako baka bigla na lang lumitaw dito yung mukha ng apo ko. Para naman makilala namin ang cute-cute na apo. Yan. Alam mo naman. Ilang araw na lang. Ilang araw na lang, Tempay. Ngayon ay March 15, tapos April 15. Less than 2 months. Tapos, oo nga, less than 2 months, no? Yun. At sabi ng presidente, nag-i-impake na siya, March pa lang, no? So, It hurts. Singular. Pero look, I gotta be honest with you, Doc. In denial talaga ako na aalis na siya. And if I am to really be honest, I will be asked to be very, very honest, I refuse to let him go. Lagi naman gano'n, di ba? If you had it so good, ang hirap mong pakawalan. And we did have it so good for the past 6 years. Totoo yan. Sa singular president, no one is like him. Okay, people may say that he is actually a traditional president. Yes, he is a traditional president in all, but he's a different traditional president, no? And he tried. Very unique. He really tried. He thought of changing the system with his federal plans. Okay, he tried to see if it would work, but unfortunately, it seems that there are many roadblocks to our changing into a federal system, and parliamentary system. So, but yun nga, sabi nga ng writer na si Victor Hugo, kung ang panahon ay hinihingi na yung mga ganyang bagay, no, walang makapipigil sa isang ideya na dumating na. No? Eventually, we will get there. No? Mahirap na madaliin, no? But remember that the president and also President Marcos planted that idea, no? That it's good to go on a federal and parliamentary system. Dadating yan. Yeah. Kasi, I mean, I am a really, really huge fan of Ferdinand Edredin Marcos, and all I could think of right now is if FEM was able to stay, in the palace for 21, bakit hindi pwede kay tatay na ganun? Yun lang naman yung sa akin kasi, if we have it really good, again, yun nga sinasabi, if you have it really good, it's not, I don't think it's bad to think, that if you could have it longer than just 6, no? Yeah, but he will leave a very big legacy to us, no? And I hope that it will be. Sabi mo na sa akin, Doc, talaga, hindi ko yung maintindihan. It's sometimes people can tend to be rude, no? And they never questioned me for liking the 21 years of Marcos, although of course I did not exactly experience the entirety of it, just a fraction of it. Nonetheless, I admire the guy, and it sounds like I am not allowed to wish the same, for the president that I'm experiencing, and it's just unfair. Sinasabi ko to dahil sa totoo lang, Doc, aminin ko sa'yo, ang dami-dami talaga ng threats na inaabot ko coming from the supposed kapwa ko loyalista. So nakakalungkot lang. Only because I stick it out with President Duterte, because I am not ready to lose him. And I've been really honest in saying that on my wall, and I don't think that it is wrong to say so. And yet, I get misconstrued, and I get, violent reactions from it. I will never understand, but I will never also care how they feel, because it's mine. Well, don't rule the thought of, you should not take it against Maricar, no? Because in a few months, another Marcos will come into power.
and we'll see what it will bring us, no? But ano yan respetohan lang yan, no? Each president has left his own mark, no? At pareho yan na may mga legacy na ating dapat ipagpasalamat, no? At kaya naman galit na galit yung opposition, yung mga kasi yung mga elite, no? Yung mga kalaban ng mga elite no? Yeah. So mga oligarch, yan galit na galit. From the time of Marcos to the time of Duterte, yan pa rin ang mga oligarchs, mga elite na galit sa mga pagbabago na maaaring dumating sa bansang ito. Yun. It's all about power, no? Kaya sila galit na galit. It's all about power. So if you are supporting the president, you are on the right side, no? If you are going to support another president, nakaaway na mga oligarchs, you will always be on the right side. Oo. And ako pa naman, Doc, mahilig pa naman ako mag-asar. Alam naman na lahat ng tao yun. Ang pinaka-paborito kong bisyo, mang-inis ng mga naiinis sa akin. So, huwag niyo akong, di ba? Kayo naiinis sa akin kasi aasarin ko lang kayo lalo. FYI. Kasi kung iniisip ninyo na yung mga sinasabi niyo sa akin will actually change what I feel, it won't. No, I have my own feelings. I respect yours. I never go against yours. I'm not using this platform to spread hate. I'm just saying that, you want to harm me because of what I say, because that's what I feel, and you want to harm me because of that. Diba? Ang labo. And what? We are against one enemy and the similar enemy, and yet, I really don't understand. Well, Bakit ganun? If you are for BBM, be like BBM. Oma Marcos has never said a bad word about his enemies. Never. He does not say things like, okay, when he was asked who's going to be, if he were to vote for a president, he did not say bad things about the other contenders. That's how high his road is. He's taken the high road. Unlike other presidential candidates who, when they were asked who they're going to vote for, sinabi, kasi si ganito, ganyan, mahina, or ano. But him, you never hear anything bad coming from him about the others. No? So, maging ganun po sana kayo. Magalang si BBM, gayahin nyo rin po yung paggalang ni BBM sa mga iba kahit sinasabihan na siya. Lalo na, gayahin nyo rin si Sara. Pag binato kayo ng cancel, batuhin nyo ng burger. Ayan. So, ganon po. No? Iba tayo. Gayahin niyo po yung example ng ating mga pinipiling leaders, no? So that we are different from all the others. And know your actual enemies, Not because you don't like what some bloggers are saying doesn't mean we are your enemies. So there are several flavors of us now. We used to have one. Not no more the reality now. Anyway, maraming salamat po sa lahat ng nanood. In behalf of our mga kapugad, si Fiscal Darwin Cañete, Attorney Tom Berenger, Attorney Nick Nangit, Mr. Mark Lopez, Mr. Francis Abraham, Drew Olivar, and Professor Van Ibiernas. Ito po si Tentay Mahalay, nagmamahal po sa Pilipinas at sa bayan. Ito sa mama na to, kahit na nanggigigil kayo. Love you. Yeah. Hindi namin ikaw sinisisi kung bakit mahal na mahal mo siya. Kasi you have all the reasons to love him. Okay? So, hanggang dito na lamang po. Tomorrow, it's going to be Attorney Darwin Cañete and Attorney Tom Berenger. Hopefully. Yes. Okay? So, have a good night ahead. Ingat po tayo. Hope to see you Friday. Bye! Bye! Good night, Doc!